Wow, yan yung bagabagi. Yan yung kakaya ko. Nasisingat siya, no kanong ko. Ano no, yalib de ba vitalo na taba-taba. Ukinam ko kalbo. Dayan, kagambo. Nakis mati. Good afternoon, sir. Ani order no ko, sir, sa metunag sa abit. And then namin akang spaghetti, burger, pati french fries. Sir, no, fukot abitin, pasensyakan. Okay na mga amiloko ka ko. Dali din, sir. Doro, arni maluto yo, taro kan dara, napasin akon. Angkal, dumbarang ko lahat, dumaganya kayo. Dumakalti kayo ko eh. Asos na baling, ano noy, kengkoy, matakiti ganoy, na perdi siyang bito. Waway, kira niya teraso ko niya, bigat sa bebay. Inataro mo talaga, tatadakal niya pala niyo muli. Ano rin, napasara po ito, kurog nga, wala nga talaga palun na. Kaya na, may aya, may makalala ka coronavirus. Bukan nyo face mask mo. Yan.